بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ti pangantan waya pag-live tano sabab sa di tano keparokopad mga oras tano na kalo-kalo na kesumbatan tano sa mga tutul tano. Iman to na alungan na arbea katiap kailetan no ika 10 Agusyaw si sagyang kaiya July. Gyang kaya mga tutuliman to na aya dadaklo na kailetan no nang kaya siron sa kaya Pilipinas, gyang ka siron sa kaya Mindanao, gyang kaya Burm, apya gyang kaya Marawi City na adin naman to pakaradi aniran si sagyang kay Marawi City ini po ni imanto si isang adiran di kaslasla asang kay gawi agyang kay Marawi City na ino kailan tanubo agyang kanan detalya agyang kay akalini mo dinan imanto diran di ka Keryala si siran samana si sagyang kay kilid Ranao gyang kanan mapiasan na darpa na sansiran matatag iman to madaklataw sa iman to di imantay sa gyanganan mga pakaradian sa nano kay lenda no buan to na mga pad di ransan di bulawlan ikadua na gyang to melaytan no kagayo to ang ko to wata estudyante syuldanian udi na miklas na dibus katawan na makaawid sa sinapang dua timan na sinapang agyang uto may to mababa sinapang magugyang uto man lumala sinapang miyaw sarian si sagyang uto kaya panimbakan yan sa uto mga pediyan na gyang kaya tutulan na dataran na nasaman yan na miya kadakdakal at kulolon datar na uto mga tutulan tano si sa Thailand na dataro tumambu agyang uto wata inunaan yan so mga loksya na daan so ina yan na baya gusto ama yan na dato na piamuno yan pianimbak yan siran na sumyong sa kanya man sa agyang kuto ay eskwelaan na pianimbak yan man agyang kuto mga tauro dua kataw guru to teachers agu dua kataw pa mga estudyante agu so mga amyang susugat so sama na si na miya kapirad nga imaulaw la agyang kaiya si Erkatanoron si isagyang kaiya Pilipinas si sa Tacloban si sa Tacloban na agyang kaiya miya kasundugo na si isagyang kaiya mana na Sambuanga na aya buarataw na ginawa na agyang kanan awata na ayang ngaran yan upaman na datar o ngaran Muslim Muhammad Naif so sama nuto na wata nan Muslim amele pa nang tatuladan yan ay sa kuna na mga papasang with nagyang kuto kabasatan no bugyang kay madakal di manutul paganalay sang kay kulola na ya din na mala asisinggitan ni ranon nagyang kay online games gyang kay online games miya panutul tanwa so saktan ron na miya kabagay tanong sa isa o pama orientation o to wasiat taman sa miya pamanutultan no minipangusyatan no si isang masjid kakagya iman to na tanto aminda kala sabab sa di ka kontrol agyang ka iya mga wata si isagyang ka mga gita-gita aya kadaklano na to Roblox sa miya aloy kauto pa nagyang to isa Pinay pulis sa Amerika na di niyan di panutul na nganan madakal atanto kaya binasaan may kaya apektaduan si isa Amerika mismo si isang kanan games madaklo to na aya lalayo na pagkaloy ng Roblox na giyanan niya mana na miya ka umar katano si nga kakagyan na international nan apya anda kad matatago na iradi ka di gita-gita sang na gita-gita na dingka katawan na papakasulda ka sang uto asat romiran aro kairan na pagkakuha o di na pagka-convince kapambagiran ka upama sa mga awards agyang uta awards na papakala
pamana pramisiran sa upama kang gulol ang kaini na mala akakuang ka award. So madakla nga kaya panutulasan. So sama na yan na di pangkataon nagyang ka iya antong na ay mala asabab nagyang ka i miyawlola sa Sambuanga uwit nagyang ka i akeleon kada kalau pamaagumi mau ndedatara isi sagiang ka iya Pilipinas siapun sagiang ka iya Ranau na miya panutuluto asak na mismo na miya panutulrakan aden dua katawa wata miya kauma sa eskwela nila na kimbibirbir sila na dua katawa. So miya katawag di tanubod na pagaloy no ando to eskwelaan na miya katawag agyang guto ang mga teacher iran sa pulis sabab sa nguto kailairan agyang ga mga wata grade 6 na kimbibirbir sila. So sa manuto nagyang ga online games na di tanu katawan so mga wata tano na kapakay miya recruit sila din agyang ganan adi mga raratay pamana mga raratay ulawla na ayamala nagyang uto isa pa na miya bati atano miya lay tano agyang uto wata adi kita sa nguto Roblox na din yang katawan na adi na pumasaan yan ro sang kuto adi niyan ikang kita na ayam ini tukaw ang uta inaiyan kakagi pugusar niyan agyang kuto cellphone yan na miya langan yan so pirak yan ro alabi magatos ngibu kakagi pikiyo saron ng utay na yan, nagyang kuto cellphone yan, na takin ba, kagyang kuto pumasang karo sa mga games, na pikiyo saron, agyang kuto account, uli ng kuto, pirak ang kuto ina yan, nagyuti tiro na pikira karapan sa kuto, akyalangan, agyang kuto, pirak yan. So, gay, maulolong, si isaging gaya kwan. Si Rakatano, rugyang ka ipman na parang si isang kuto, miyawlaw-lasan na si isaging kaiya, Maguindanao miya panutultano na miya ilay agyang guto kaya tepad uli na kaya nagyang guto investigation kaya investigarasan na miya ka pagpada agyang kai government authority gugyang kaya email authority mambu miya mitapid silang sa isagyang kanan adi ka pangiluba anta au pama udi na anto na ay sabab agyang kanan amyang gulolasan so ayo tamyelay gyang uta polis adi tero na ayo ko na miato nilaro abasyo na labi 80 abasyo adempan mialoy sidin gyud na nga kumilik chairman sa Kina Garcia na mialoy niyan adeng kon sakataw datar upama o mababaliw as suspect upama na dataro maalungon o di na isa upama suspect upama giyang kutuwa sa katawa adampan dua kataw mga wata ko no minoridad mga wata apad amya kailay sa giyang kutu mga taw aming gulolasan so sabanan na mapakatatanatan no giyang kanan investigation na giyang kay makababala o anto na imyawlola si isa giyang kanan kaya upama na kaya ambusa ami aloy si sagyang ko to pagadan o di na kumboy o ICM gyang nga iya pama interim chairman si sagyang kayama na BARM si Abduraob Makakwa so pakatanan tanod na ilain tanod din ando na ketanan agyang ka investigation na ugay na piyakatan na iran akan na ba ki isag udi na ka-postpone nga election. Ikadua na nguto apyang yarian o tunutok yung hulolaan sa giyang nguto incident na kanabaw tao pa makitong sa giyang kanan ang mga hot spot kabasanan agyang ka iya si Garcia. So sa iron si sa giyang ka Liwa Pilipinas. Agyang ka Liwa Pilipinas. Agyang ka Arab News kati apkilay tanoy man to na aya kabasan yan si natigiyan na Iran's armed forces on Wednesday warned Gulf countries against assisting the U.S. military, saying it would be tantamount to joining American military operation. We wish to warn that any assistance or facilitation provided to the aggressors U.S. military amounts to participation in the U.S. military operation. So, giyama na namigay sa warning again kaya Iran. So isa gyang kay mga ingat Gulf gyang kay paman na GCC di paman na sado na tirang sa Maylay udi na ugupan niran gyang kay US military
na kapakay miitunguto sa kiapdian udi na aya pitabangan nila di pagugupa nagyang kai American military. So pupung ni nami atigin pamana pagwarningan nami agyang kai adno pama imbagay niya no pama kapakay miugupian si isagyang kai mga US military. Kakaya datar nun o aya bunta diyan upama na magpadasiran si isagyang upama kapadiran kami upama di kapakitidawa. So itong iran agyang kanan mga api antunan ay sabab upama na okay ta kapakagupiran. So mialoy agyang kai ayami aloy si nagyang kaya si Chief of Staff Ali Abdullahi. Mialoy niyan si isagyang kay Mihir News Agency ini publish man agyang kay Arab News. So sama na nagyay kaya andang to amya panutultan o amya popos agyang kay at 60 days ceasefire na imanto na paman na sutigiran na may takbo na platka di na matatangkad o anton ay kulo la si sagyang kaya mana na kaya impas udi na kepus agyang kay ceasefire miya panutultan to agyang kay Amerika na lioko di niyan di kapangangalaka udi na kapmagay niyan sa treat si sagyang kay Iran na iniraksya ng man agyang kay Sultanate of Oman aya kapipigiran nun na kaya agyang ka Sultanate of Oman na datar o mana na di mi pagpada agyang ka Iran sabab sa agyang ka pragatan na aya makapag-ubay ron pia agyang ka Hormuz na agyang ko tayo kili ron sa ngutakalaan sa ragat na aya matatampar roon agyang ka Sultanate of Oman. So sama na andang na adan akasisinabutaan agyang ka Oman agugyang ka Iran na sabab sa andang ang kuto asiran di mangingimasadan gyang kuto pagapaganay gyang kuto before February 28 nagyang kuto negotiation Amerika agu Iran na si imyahil si sagyang ka Sultanate of Oman na dapat na may posiran upama na ayak yang bubaling agyang kuto mga delegation o di nagyang kuto members agyang kuto dua upama delegation na burden na tinimbak Amerika aguge Iran agyang ka Amerika aguge Israel ang iya Iran. So sa manuto nagyang ka Sultanate Oman na katawan niya na aya din naman mimbaba nagyang ka ayamaan na Amerika. Gyang ko to mialoy tanong kagya gyang ka pakaradian si sa gyang ka Marawi City kakagya dipman mapya ubasan nurun ay lepasa nagyang ka City Community Affairs Office of Marawi City na katiyagyan ka apkilay si ang ka colorful mga pamana di ran di kaslasla gyang ka upama di ran upama di kasugayan gyang ka upama mga mamandyang gyang ka upama mga nitar binaning imanto na mabibinda sa man si isa gyang ka darpatano ay mala na si isa gyang ka kilid aranaw san sa gyang ka na commercial area si isa gyang ka kaya celebrity ran sanggay 86 Marawi Charter Day araw ng Marawi imanto kaya pantaganon si isa gyang 19 August 2026 si matatago si isa ngay si isirani manto di pakaradian si isa gyang kay Sarimanok Sport Stadium si isang kay most affected area. So mailatan o gyang mga dato matatago siya pagulunan sila nagyang kayo pa maamyaw na mayor sa akin attorney Mahul Gandamra gugyang ito wata iyan ay man tunas kanyan ikapapantagan ang mayor. So kati tanto ang mapiparas miya kapipiparas sa giyang kaibubta dilan si udi na mga pakaradian niran si sa giyang kaipanto Marawi City. Isumbatan ro na giyang isa ko mga balik Islam siya isang adebaw pada isa giyang kaipama mga ulama kakagya
Arabic teacher ay di man daw balik Islam ay amyati upama kaya pa ka pamana kaya belingan yang si isaging Islam na miyatadap tintidak arugu yan si isaging adabo. So gyan kay ulama Supreme Council of the Philippines na bigay tano pama sa condemnation o di na kundim tano agyan kay kaptir kita sang kay mga dadataray mga daden upama isyan mga Arabic teacher upama mga ulama na bayni kira sang dadataray. So gyan kay ulama Supreme Council of the Philippines gyan kay balik Islam sector strongly condemns the killing of Ustaz Abdurrahman Espina. Ang ngaran niya kini na si Abdurrahman Espina. Mele tanuto kage yagyang mo to mana na kiat da ka sa ruguyan ditap na ikatawan na anto na ay sabab kaya buno kaya kini. So mimbal agyang kaya umpungan gyang kaya upama balik Islam sektor kaya gyang kaya umpungan tano na adin man to balik Islam sektor. So dataro tumambu miya issue tano sa condemnation sa kaya buno ki aki ini Abdul Ar-Rahman. Isa pa na iyo pa mga tutula, mga kabaran sa isa nga maulaw-ulaw pa sa isa nga antunoto Middle East oy nagyang kayo pa maulaw-ulaw sa isa nga Palestine kakaya dita no lilipatan nagyang nga pkulula sa nga Palestine. Sabab sa tanto sira no pama kapapasangan si isagyan kai di kitar geno di nakakaakoli kaya kini nitinia husang kaya pemun wakiran nagugyan kaya kapengu si isagyan kaya mga lupa iran gyan tanan mga tuan diran sa settler so ayabu imanto kaya sa parikiran nakagyan kanan mga settlers agyang ko to siner puluiran ang utaw mga walay, ang utaw mga Palestine, na miya discover ang mga Palestine ugid na mga American citizen. So miya ka ugup, agyang ka ang mga American, nasira ni mismo, miya ka pagataat, agumya nga umasiran upama panabang, ang mga American citizen, ang mga Palestinian, si isang ka with the quad. Gyang kanan marani sa gyang kay akuds nilay tanong nga katan pia kay rampan ang kanan adiiran san di kinggulalan ki pamayan dengan upama sang kanan mambu mga galbakiran si isang kay agamayran upama na iman to na miya kaprengan udi na piyagan nga mga Israeli gyang kanan mga settlers udi na mga Yahudi di siran sa upama mambu di isumbang o di na tunuto kaya sala ka ng tarkiran nun kaya yung ito bayaran din na penebal ng mga uluwiran sa isang mga kilid na payagan siran mambu agyang kaya Israel apsuan niranan si isagyang kanan Al-Quds so piyaka lakalakunay agyang kaya anda dataray kasabab sa miyaka suug siran sa so nakapipigiran upama agyang kaya mga Israeli narakiran mambu agyang kanan masjid sa Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa. Nakagya da numan sa da apaka sa parkiran di kagaga agyang kaya mga ingat da numan sa bas upaman na si isirang bumiyataman sa condemnation ni Timotimo agyang kaya na si isirang bumiyataman sa kanan so di nang kagaga ubayran na pagkasapari agyang kay Palestine wa di nang kagaga aya pia kalakalak siin agyang kanan kaya bagay sa Estate Mir agyang kanan na si Bin Gabir tila kanan minister sa national security a Israel pia kalangkapian penamaran neran uman gawin na ayang mapatayran ataw Palestine na 30 upaman na aya kapipigilay ranon na dakon din akatawi sa kanan ng mga tao paman na aya sobra panatikan sa mga binatang upama kana ba aya kailairan sa kanan ng mga Palestine na ba mga tao so gito penamaran nila si isagyang kanan akapipigirairan na kuiniran ng Gaza
na giyang tausan o pa man na pakauan niran na sudyong ke pakawa na buno niran na giya ipya kamun sa kaimanto na tiuli kaya giyang kay international community giyang kay United Nation giyang kay ketiru aya kabasaya kinin katan pa man na milenyo nga na ketiru yan buena mara nirangon si sa giyang kay upama adayran pan karbasa sang kay pamanakalungan na si isa giyang Gaza umanggawi na 30 ang mapatayran a Palestine la hawla wala quwwata illa billah titud na iya mapasang upama maulaw pa ma agyanan na iitunganan agyan kay mga international community a genocide statement na pamana membalud jagyanan a crime international genocide crime udi na criminal anganan miyang aloy niya so isa apya kalaklak si isagyang kay masuswaon udi na maulaw si isagyang kay Palestine kuha Yang kaya miyolola si isagyan kaya kuan antunong to sambuanga na kati emeletan wag yang kaya vice president siya kinya si Inday Sara Duterte binisita niya nagyang kanan Ciudad Medical Sambuanga upang kumustahin ang mga sugatan na isunugod sa pagamutan matapos ang insidente ng pamamaril sa Antonio di Zamboanga University. Tiningnan niya ang kalagayan ng mga sugatan at nagpapaabot ng suporta sa kanilang mga pamilya. So ayaman na nanduduay si giyang iya si Inday Sara. Ayaman na giyang iya si isa Manila na di imbenugan giyang kanan kaya lapay kira na kata na bed na ipketakap bed na ipakalangan na nakalalapay sa giyang Manila na di ran nimbenug na nga bais giyang ito ay sa pare akuan congressman na anda ko na imatatago si BP Sara adi ipakaw masi sa giyang kaya kinigal da giyang kai Manila so anda na miya panudultan sabab sa giangganan mga pupunutul sa benar udi nanganan sewaan niran angganan antaay miyangwa sangganan mga para sanggai flood control na imanto na bayaran din paman ang takatay tanoro na bayaran din ay pindada ka pa piyang alabusiran na katan abakiran din iniburaro Allah agyang kanan na flood samanan na di dinupama mapugma gyang madaklataw gyang kanan upama mga taga Manila nasiran den miya ka paratea udi nasiran den miya ka ilay pipya si isa gyang kanan kaya burari kiran udi na kaya pakala gyang kay tuno lapay si isa gyang mga darpar imanto na di sila upama di maka sugina di sila upama di maka complain sa gyang kay di ka kern udi na bed na ikyala agyang gai maulola si isa gyang gai ako antuno to Manila gyang gai Department of Budget and Management DBM released 1.855 billion additional funding for Fiji East 800M goes to zero balance billing. Agip man na iso, man na makapantag sa gyang kayo pa electricity. Funds to help ease patients giso sa hospital. Hospital expenses sustain critical medical service and specialized treatment at country premier public referral hospital. Kaya katontan agyang kayo miyaulola sa PhilHealth. So sama na papihilay agyang kaya gobyerno iman to ay mala nagyang kaya bago iman to health secretary kaya katontan mo miya daw na to health secretary gupugupan na mi appoint na iman to na salakaw bago pa na Gaya Department of Budget and Management has released additional funding to the Philippine General Hospital, including 800 million for zero balance billing
strengthening the government push to ease the financial burdens of his hospitalization on Filipino families while sustaining critical medical and special services as the country premier public referred hospital. So gaya ngay pakaranda si iso mga tao si isang nga dataray when nagyang uto amyaw na ayaw idakal na udi ka makaanta po, di ka makapamangni sa giyang kanan ang mga senator o di na mga congressman na di kasi pakabil. So gito ay man na pinggan pa ka na amada unang ko to akikukuniktaran udi na kitutumpukan na sa ko to akapakabil ka sa ko to a final assistance ang kay dataraya asi ka maka penurugan si isa kay mga politician kakagi tanto tumabu maratay paras aton tanway paman na madakalaki og pantano di na minirefer tano na aya buwa ukit upama akapagugupiran na umakabagay udi na ayang kakatawagan agyang uto mana na congressman udi na senator. So isa ini upama kapakay ang mitatarusay na mala ini akiugupian si isa gyang kai madakal ataw. Gyang kasambong nga shooting na kagya meletan to kagya sumangapad mga inipost na ini piangweran adino pa man to statementiran datar o biyawaliran ang anan kipayapatan di kipamos sa gyang anan amyawlaw badila ba gyang uto amya nga ilayro nang uto mga tuladan ang uto amya nga susugat na ayapya ka mamsaro nagya ko nang utawata na tataguan yan sa kamera amya panutulan amya batiatan ron ginawa niya no pa man amya ilayang uto kapanimbak yan ada na kamera asusulot niyan. So dataros upama na intentional igi piyakalaklak si upama agyang nga upama miya ka convince kira upama online mga kuananan mga criminals mga kapakaya mga kuananan mga terrorist na datar o ayapad upama ababaluin niran ukit kinggulalan niran unai tutuladiran udi na kukuha nila na video. So katusin niyo so ISIS na dataro tumang. So ISIS na lango na puno nila na kukuha nila na video. Uwa na dita ka to no makapagayon na IPP ay nga dataro yung pamasanga ko. Yung may-ari ng baril, yung ama ng shooter ay sinabi na ang kanyang gun bag ay naiwan niya lang sa kutsi at doon dinukot ng bata. Gito, isaw to a question, ano man na ikiyapakawidiyan sa sinapang. Ano man na ikiyapakawidiyan, pa mangutamatas. Nakati amya doy ko na nga mayak ini, amya minibagakyan sa mutatrak, at yung uto sinapang. We find it highly improbable. Basta nasa uniform police ka, nasa training na yan ng gun safety and safekeeping, ang turing nila sa kanila ay baril ay parang asawa nila. Kauto. Sama, di silang kakumbinsa kaya nga na namya doya kaya na kaya benar mabugbagyan kaya sinapang na bangga din o pa kibagak. Bangga din pagibagak ko darpa pamana datarot upama. Sabab na apias ibu pasin taman nagyang gagaya pakapanutultano at least na kaya sopan tatano ang mga tutultano si sagyang gay kaya imanto sisitanop mga darpatano ay kagayang mo to madaklo pa kesungan tano milenyo agyang mo to kaya pustakan sagyang mo to kaya sagadiami kaya sumuya sa giyang guto alalabangan sa kasi saber sa radapan. Na miya mamusa ko, actually nasusak nung nadiikan ng katawan, o ba amana na adan kaganutan nun, adno pa makalalabangan nun si isa giyang gai marani sa iligan, mga pupunga miso, si isa giyang gai sambuanga, kuhan, sa sibugay, udi nagyang iya kuan pagadian mga pupunga miro nagyang guto pagaritan no na di niya ni panutul nagyang kai
kadakal o mga Muslim si isagyang Lanao del Norte. So mga apo ira na miyagingid siya na imanto na din no pama kailay tanong nuron. Pama na miyako atutali kaya lano nagyang pama na miyako agyang mga sarwang. Ugay na aya daw no pama mada di yung kadilipatan. Bar kami ini turu yagito agyang tapagriang na si Raj wataw to alim upama akatang tanu kebubuan tanu guani agyang to si Ama Isamir Bapak Isamir pepenutul niya tanu guani agyang to si Samir so miyaka so nga misagyang to lalabong anon aguso mga padiyan na mga sasahid agyang to si Sabir sa radapan nasakan na for the first na di ko katawan uba anda matataguan ang takin uba karobes sa giyang kaalalan si isa giyang amana na marani sa iligan na nganan adarpa na miya kakauto sa pagilayron nakata na minipustan no agyang nganan adarpa agyang uto may to istoryatan sa giyang kanan siya kini saber sa radapan aden ngaran yan apure adna matatago siya ngaran mielay tano agyang uto ngaran yan ilayin tano ang uto kisusurat no napipya ay biya kadag tano na mga pedetano ay si isa agyang ka iya watu atags kanya na watu agib sang uto kaya sumira ro kaya tepadira ro na inalangiran ang uta inalangan niran agyang uto mga Espanyol inalangan niran agyang uto mga Espanyol si isang utakyan gayra non upama pengali upama nasuro pa kaumaagyan ko to mga Espanyol si angaran niya gini ay pa angaran agyan ko to hero kakaya siya gini na hero na siya gini akuan known as local oral history as Saber Radapan of Martyr Radapan Sultan Badruddin. At manamilitan uro akampo si sagyang kaipta kadagsan sa iligan ay ini pangaraniran san agyang kanan Saber sa Radapan agugyang ka Sinchi Badruddin na aya pangangaran sa kanan akampusan na madidiwang irapunta no sa iligan na mala akampo na ipangangaraniran nun so at least sa manap kukukay tano agyang kaya mga hiro tano ang mga maranaw kasama na nakialipatan ng history di ka tao ng mga wata di ka tapamanaw sa katao pa ma na nita tanto katao na epnang mga wata na adem beso pa ma ketunan pa ma ko katatagu ang kiran agyanganan puntuan iran sa Radapan asalakaw man to kap kebalsaw kagyan mga sarwang na salakaw akap kebalsayran yang iya although many Muslims in Mindanao have heard his name, only a few are familiar with the details of his life, heroism, and sacrifice. Suginan. Bati anibu, agyang nga ini surat tanong siya. Salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.